Okay guys, kung pupunta pala kayo dito, huwag kayo papagabi. Nakakatakot pag gabi, parang may multo eh. Baka may bigla lumabas na lady dyan, no? Ano yun? Maingay na yun. Baga dun. Boss, Ilmare dito? Hindi ba dito Ilmare? Saan papunta to? May part kasi dito na puro putik. Problema kasi hindi natin nadala yung recovery board natin at naka 4x2 lang tayo. Kapag pupunta kayo dito, pipili kayo ng lot. Kunwari yan, lot 1, lot 2, lot. Bali binayad namin dyan, isa yung lot 1. Ito yata yung pinakamaganda eh. Hey guys, what's up? Good afternoon po sa lahat. Today is August 23, araw ng Sabado. So magka-camping tayo sa Pangasinan. Car camping tayo sa Pangasinan. Naghahanap kasi kami ng campsite na malapit sa beach. So sakto yun, nakita natin merong magandang campsite doon sa may Agno, Pangasinan. Kaya pupuntahan natin ngayon yan. So syempre, ipapakita namin sa inyo kung paano pumunta doon, yung daan papunta doon, kung okay ba yung daan, kung makakadaan ba yung sedan, rough road ba, syempre. At syempre ipapakita rin natin kung gaano nga ba kaganda ang campsite na to. So tara, samahan nyo kami guys. Camping tayo sa Pangasinan. Let's go! I weren't exactly surprised when you said that you were leaving. Felt some abstract relief instead, now that we were even. If you're going, then hurry along. Don't drag your silly feet. Close the door behind you. Don't worry, I won't try to find you, but don't come crying to me. Okay guys, may tulay dito. Kakaliwa daw tayo sa may tulay. Kaliwa, ito, papunta sa bridge. Okay guys, ayon sa ating Google Map, 26 minutes na lang, andun na tayo. Dito zigzag na, tapos may mga part na may matarik, may mga pababa. Pero hindi naman siya ganun katarik, sakto lang. Buti na lang, ang ganda ng suspension ni Vong. Gamit na pala natin suspension, Oldman EMU, yung Nitro Charger Plus. Yan, salamat kay FSR sa pag-install ng sa paglalagay ng or pag-lift ng sasakyan natin. Welcome to Tupa. Ayun, nasa Tupa na daw tayo. Okay guys, may part kasi dito na puro putik. Sabi ni Kuya, kaya naman daw. Problema kasi hindi natin nadala yung recovery board natin at naka 4x2 lang tayo. So kaya naman daw, sabi ni Sir eh. So tara, try natin.
Okay guys, kung pupunta pala kayo dito, huwag kayo papagabi. Nakakatakot pag gabi, parang may multo eh. Baka may bigla lumabas na white lady dyan, no? Walang bahay. Walang bahay. Tapos bangin-bangin, taas rough road. Makalabas si Musan. Yung daan, kala mo ano eh, parang gubat na. Gubat talaga. Gubat ka? Tapos ito ano, tire pat oh. Pwede nga tinggal sa lubog yun. Nagpahirap pa kasi umulan kanina. Kaya ang dulas. 6 minutes na lang, malapit na tayo. Oh, rough road ulit. Yeah! Yeah! Adventure time. Nasa ganun. Kaya kita sumas wala. Boss, Ilmare dito? Ilmare? Hindi ba dito Ilmare? Saan papunta to? Pero may daan dyan? Sige, sige. Sige, thank you. Andulas. May bahay na dito, may tutulong na sa atin pag na-trap tayo. Ayun, nandyan. Tama kaya yung daan na to? Ayun, nandyan. Sa dulo. Parang wala nang daan eh. Ayun sa sawa mo. Ate, dito ba papuntang Ilmare? Sige, salamat po. Dito daw eh, tama daw eh. Camera ras. Ano, magbaliktad na tayo ng damit natin. Marcos, baliktad na natin damit natin. Naliligaw na tayo. Taas nito oh. Sumasayaw yung pick up. Delikado ko kasi. Madulas, madulas. Ma, pagkasi na. Kaya nga po na lang. Uy! Mari, ito lang mga. Ayun nga, Mari. Makatak na ito. Ano yun? Maingay na yun. Baga dun. May video okay. Kabla ko sa... Ano eh? Kahit liblib, may video okay pa. Yan ang mga Pilipino talaga, mahilig kumanta. Sino laba lo? Ambeg, tabi. Baka dun na yun. Sa atin siguro may nagbe-video okay. Akala ko dun sa campsite. Sana walang video ka sa campsite. Ayan, kung naghahanap kayo ng adventure guys, dito, punta kayo dito. Pero palit muna kayo takot daw. Pero palif nyo muna sa kanyo kay FSR. Wala, sasayad tayo dito. Wala, dito ba? Masikip na yan? Ay, kaya? Kasaya ba? Bakit masikip ya? Walang malaki. Hindi pa. Check muna natin. Yun? Yung nandun? Kasaya? Asya. Kaya buhakit. Madalumdum eh. Pero kayo nung akala. Yun? Yun? Ano yun? Woo! Nararamdaman ko gumagano'n yung likod eh. Sumasayaw sa likod dahil sa dulas. Oh, oh. Let's go, Bong Navarra! Darugdog mo kasi pero nakala. Bakit maaga tayo umalis? Bangin! Kakaimahin kayang? Wala naman bangin Ken. Kanan nala. Kaya natin ba? Atin. Bukas saldo. Kasi, ikaw mo yan. Lalim kaya to guys, tingin nyo.
success. Menggen. Wala naman tayo. 2 minutes na lang. Let's go, Bong. Kung mababala, wala tayong recovery board. Wala tayong kasamang 4x4. Dapat pala kung pupunta kayo dito, magsama kayo ng naka 4x4. Power, let's go, Bong. Nakakatakot, no? Yan ang adventure, Marcus. Grabe pala yung daan, guys, papunta dito. Ay, ito, Il Mare, nakalagay, oh. Ganun nga yun, oh. Ang banda. Ito. Ano, guys, malalim kaya ito sa tingin nyo? Ay, mababaw lang. Hindi nga yun. Dapat talaga 4x4 yung binili ko sa sakyan, eh. Ayan na. Ay, sa wakas. Ito, dagat na itong nasa kaliwa niyan. Hindi lang natin makita dahil madilim. Ito, oh. Sand na to, oh. Yan ba yun? Hindi. Na-remote ba rin pala yun, eh. Ayan. Oops. Wala ba kayang ibang daan to? Ang matilulo, mukha namin lang yun. Ooh! Ooh! Ay, dagat na dito. Naririnig ko na yung wave. Right, yeah. Ito na, to Il Mare Beach. Tama tayo, tama yung daan. Sabi na pala punta lahat. Diyos ko, Lord. Sa mga nagtatanong kung kaya ng 4x2, kaya naman. Sa ano, lakas lang ng loob. At saka prayer. Ito na yata, walang tao, tayo lang. Ay, ayun, may ilaw naman. Your destination is on the left. Uy, gano. Ay, may pas na. Yay, success! Ulit ko pala. Ay, ito. Il Mare Beach. Ito, tama nga. Lot 13 tayo, lot 13. Wait lang, magtanong muna tayo. Woo! Success! Okay, ang gamit nga pala nating owning is itong ARB Touring from FSR din. Hop! Ito yung sa'yo. Sa akin. So, at least may owning na tayo. Pwede natin ibaba yung mga gamit natin. Yeah. Okay. Ito pa, oh.
Loaded na loaded si Bong. Maabo na guys, set up na natin yung isang malaking tent. Apo pala, dito kayo. Apo pala, dito ka. Sana kabisado pa natin. Oh, Marcos, oh, suot mo to. Baka magkasakit ka. Pagod. Yung andyan. Yun, kumukulo na. Gutom na tayo. Patingin nga ng kanin kung luto na. Ano, mainit to. Yan. Malapit na rin. Pahinga lang muna tayo na konti kasi nakakapagod mag-setup ng tent. Tapos, setup na natin yung owning room natin na connected sa ating owning, syempre. Pahinga lang muna. Okay guys, setup na natin yung ating owning room. Ito, mahirap i-set up kung mag-isa lang. Maganda dito may kasama ka. Maganda. Kala ko di ako narinig eh. Ito yung ano, sabitan oh. Ano kaya itong mga to? Mga pegs. Tsaka yung tali. So, first time natin itong gagamitin ngayon. Excited tayo. Dali lang naman ikabit to. Tinuruan na tayo ni Sir Francis. Shout out kay Sir Francis ng FSR. Kung gusto niyo ng ganitong tent, message lang po kayo or punta lang po kayo sa FSR Auto Works and Off-Road Unlimited. Ayan, ipapasok lang yan dito. Wait lang, baba muna natin para hindi tayo mahirapan. Tapos, ito guys, nabubukas din to. Yung pinaka entrance nya, ito na. Ayan, ganito yan guys oh. Tapos guys, ito, bumili tayo ng pole. Ayan, bumili tayo ng pole na na-adjust. Ganito lang oh. Oh, galing oh. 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 Pag may magnanakaw, pwedeng pantusok. Hawakan mo muna no. Lagyan kong tali. Malipestuhan natin ah. Kapag binili nyo yung ano, itong owning room, may kasama na siyang mga pegs at saka tong tali. Hindi ko alam anong tawag dito sa tali. Guy? Guy line? Tagal na natin nagkakamping, hindi pa natin kabisado yung mga terms. Taling marino. Lagyan muna tayong ilaw. Tapos pasok na natin yung gamit natin. Ang presko nito. Ang daming pinto. So pwede tayong dumaan dito sa side, pwede rin dito sa harap. Since dito yung mga insekto, pansamantala dito na tayo dumaan sa side. Yung ilaw natin, pwede rin siyang pang pump. Gamit nga pala natin Nightcore AP10. Ito nga pala electric fan natin, Orashare. Oh. Woo. May ilaw din yan eh, alam ko eh. Yun. Galing oh. Oh. Lagyan natin yung mic natin dyan. Oh. Galing. Tapos tignan nyo yung blower natin guys oh. Ang ganda. Ito yung Orashare na 20,000 mAh na battery. Solid na nito, may ilaw pa. May remote pa to eh. Hindi ko lang alam kung nadala ko yung remote niya. Pero ang lakas ito, tignan nyo. Ayan. Oh. Sarap, ang lamig oh. Hello, wait a minute. Hi guys. Tangan open. Guys, tingnan nyo yung nabili natin ilaw oh. Ang galing oh. Tingnan nyo. Oh. Aangas. Tapos kapag pinindot mo siyang gano'n, para siyang ano, parang humihinga. Para siyang buhay. Tapos nagiging white din. Oh. Pero mas gusto ko yung yellow.
gusto mas maliwanag, pwedeng ganun. Tapos magnet din yan dito at may sabitan din. Angas, no? Ay, naging lamp pa siya, oh. Ang galing, oh. Ulam natin, oh. Sarap, oh. Sarap. Oh, Marcos, kumuha ka na. Sige, kain ka na. Ito, masarap. Ito, gusto ko yan, oh. Bule, tawag sa amin dito. Ano sa Tagalog yung bule? Beans sa English. Yan, oh. Kain tayo, guys. Sarap, oh. Sarap ng ano talaga, sinabawan pag ano, umuulan. Pakakalay, ah. So guys, ayan na yung setup natin. Ayan yung pick up natin sa likod. Dito tayo kumain. Tapos ayun yung sinamama tsaka ang kapatid ko Siging dito matutulog. Tayo naman dito tayo sa owning room syempre. Sama yung mga bata. Tapos oo nga pala dito meron silang, malapit lang tayo dun sa may lababo. Ayan, oh. May kubo din dito, siguro pinaparent yung mga yan. Tapos yung ibang mga campers nandito sa kabila. Ayan sila, oh. Nakaka-enjoy yung ano, yung itong owning room na to. Napaka-komportable talaga at napaka-presko kasi puro siya net na yan, oh. Ang ginawa namin since wala kaming, since yung owning namin is ganun lang siya, hindi siya 270. Nagdagdag kami ng isa pang owning dito kasi meron tayong malaking owning na Moby Garden para kahit umulan, hindi tayo mababasa kahit naka-open to. Kahit naka-open dito sa side. Ayan, oh. Jasper, are you happy? Kaloy, are you happy? Your punas? You punas your kapatid? Wow, very good naman ang baby ko, ah. Basa? Is basa? Oh, punas your feet before you sleep, okay? Did you brush your teeth? Very good. Wow, so clean. Okay guys, munti na natin makalimutan. Subukan natin yung ilaw nitong ano, owning room. So, may kasama na kasing ano yan, eh. May kasama ng wire. Saksak natin sa power station natin. Pang cigarette lighter port siya. O, yan. Buti na lang yung power station natin, pwede siyang lagyan ng ganito. So tara, subukan natin. Kunin natin siya dito. Mukhang waterproof din siya kasi ang ganda ng quality nung adapter niya, oh. So meron siya controls dito. Pindutin natin. Yun, ay ilaw na. Pakita mo. Try natin kung nag-iiba ba. Uy! Uy! Uy, pwedeng blue. So nag-iiba-iba pala yung kulay niya. Ang dami, oh. Tapos dim natin. Yan na yung pinaka-dim niya. Yung pinaka-maliwanag. Ayan na yung pinaka-maliwanag niya. So guys, ayan ang itsura niya kapag sa malayo. Ang ganda. Yun yung ano, yun yung warm white. Ayan, yun yung white. Ayan yung blue. Oh, ayan yung orange. Try mo nga yung blue. Oh, ang ganda, oh. Sige nga, palitan mo nga. Isa pa. Isa pa. Yung orange. Ayan, yan yung pinaka gusto ko. So nakapagkape na tayo. Alas 11 na. Tulog na tayo. Tingin ko magiging masarap yung tulog natin ngayon kasi maambon. Tapos napaka-presko ng owning room natin. Yung tent natin. Tapos syempre kasama natin yung family natin kaya masaya tayo. Tara, good night guys. See you tomorrow. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down
fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Morning guys, tignan nyo, may rainbow oh. You know, may rainbow oh. Rainbow. So ayan, time check 5:30 AM. Ganda ng rainbow, napakakulay niya. Ayan, palabas na ang araw. Guys, ilibot ko kayo dito. So dito sa dito sa Ilmare Beach Camp, kapag pupunta kayo dito, pipili kayo ng lot. Kunwari yan, lot 1, lot 2, lot 3, lot 3. Yung lot 4 hanggang lot 13 yata. Kami nasa lot 13 kami doon. Ito kasi yung pinakamalaki, kaya yung pinili namin yung lot 13. Bali binayad namin dyan is 600 pesos doon sa spot namin. Pero dito sa mga beachfront, mas mataas na yung price. Kasi mas maganda yung view nyo. Tulad nito, ito yung lot 1. Ito yata yung pinakamaganda eh. Meron siyang cabana. Alam ko nasa 3,000 to. What? You like it here? Grammy. Where are we going? Grammy. Peak. Did you see the beach? Hello, Mare. You see the beach? Ito yung beach. Parang binagyo dito. Wow! Look at the wave oh. So big. So mukhang hindi tayo makakaligo. Mukhang binagyo dito ah. Tapos ang dami pa pala magagandang spot dito. Banda pa dun oh. Nung napalipad tayo ng drone kanina, nakita natin ang daming magagandang spot. Tapos may nakita tayo doon na parang may nasira na view deck. Ay, naliligo sila oh. Tapos dito rin banda, ang dami pa magandang spot. Balikan natin to minsan, magmotor naman tayo dito. Moto camping. Mukhang mas maganda dito moto camping kasi talagang ma-explore nyo pag nakamotor. Kasi pag nakasasakyan, lalo pag umuulan, medyo mahirap yung kalsada papunta dito. Tara, lapit tayo ng konti sa may duyan pa dito. Oh, sarap mag-relax dyan. What? Let's go, come. Medyo makalat ngayon kasi sa pagkakaalam ko may bagyo dito nung last month or few weeks ago. Pero maganda yung sand guys. So ayan oh. Siya, mala golden sand. Ayan ang lakas ng alon no. May mga naliligo doon, tatapang nila oh. Wow! Wow! Oh, be careful, be careful. Hold my hand. Yes. Wow, look oh. Marcos, huwag ka malapit masyado, baka hilahin ka ng alon. Wow! Tapos dito, bato-bato siya. Dito banda. So kung gusto nyo maligo, doon banda, mas magandang maligo kasi wala na mga bato doon. Maganda yung sand. Ayan oh. Ang ganda. You want to play with sand? Yes. Let's put your slippers. Ganda talaga dito sa lot 1 oh. Sipin nyo, dyan kayo naka-pitch ng tent nyo oh. Tapos meron kayong cabana. Tapos sakyan nyo dito naka-park. Siguro kung babalik tayo dito tayo. Ito na yung pipiliin natin, itong lot 1. Ang cute ng aso oh. Hello. Ang cute niya. Ay, so tiny. So ito nga pala sakyan natin, si Vong Navarra. So guys, tara, pakita ko naman sa inyo yung CR nila dito tsaka yung sink nila. So ito yung pwesto natin. Ito lang yung lababo. Oh. Yun, malakas ang tubig. Tapos ito na yung CR nila. Meron silang 1, 2,
Hindi ako sure kung CR tong dalawa. Pero to, dalawang CR. Tapos may dahon ng saging dito kung gusto nyo mag-budol fight. May dahon ng malunggay kung gusto nyo magtinola. Meron din silang tanglad oh. Yun oh, lemongrass. Tapos pakita ko sa drone shot yung kabuuan ng campsite. Ito mga kubo, hindi ko alam kung magkano rent. Ayun yung kubo oh. Hello. Ang ganda dito, nakaka-relax. Masarap siguro dito 2 nights. Para nakakabitin yung isang ano lang isang gabi. Kaya lang may pasok na yung mga bata bukas. Tapos kami nandito lang. Dito kami nag-chill-chill. Oh. Si Mrs. nagluluto na ng umusal natin. Ano yan? Ba't lalagyan mo ng pabango? Suka. Suka yan. Wow! Adobo! Oh, tapos meron tayo ditong spam na Korean. Mari. Say hello. Mari. Mari. Oh. Kiss mo daw yung mga nanonood. Kiss mo daw. Pupuntin ko doon, Mari. Pakita ko sa inyo kung gaano kaluwag yung owning room natin. Tingnan nyo. Oh. Diba? Ay, pumasok yung mga langaw. Sarado natin. Yan. Yun, nabubukas din yun. Kaya lang hindi na namin binuksan para may privacy tayo. Ayun, luto na yung ulam natin. Adobong manok. Saka yung spam na pure foods. Spam na pure foods. Si Ate Wilma po, siya po yung may-ari nitong campsite. Kung gusto niyo daw po magpa-reserve or mag-advance booking dito, message lang po kayo sa kanyang Facebook page, yung Ilmare Beach Campsite. Or lalagay ko na lang sa comment section or sa description box yung link. Ayun, sabi ni ate na kaya pala yung kubo doon walang bubong, nag-tumbling daw yun dahil ayun nga, nung nakaraan, anong bagyo po yun? Imong, bagyong Imong daw, sobrang lakas dito sa may western part ng Pangasinan. Kaya pala ang daming kalat dun sa harapan. Yun pala yun. Kailan po nangyari kasi yun? Isang buwan sakto ngayon. Last month lang po yun, no? Yun, last month lang daw. Pero soon malilinis na rin yan. Punta kayo dito guys, napakaganda dito. Nakaka-relax. Mamaya kayo nandyan lang. Po, thank you po ha. Si Ate Wilma po. When lights go out, you're in my mind. I close my eyes, so it's just you and I. So guys, paalis na kami. 11:53 AM na po. Papakita ko sa inyo yung daan papasok dito. Sabi ni ate, may-ari, sila nga daw naipasok nila. Hello. Naipasok nila Kia Picanto. Kaya naman pala kahit sedan, basta magaling lang yung driver. So pakita ko sa inyo yung daan. Paalam muna tayo. Una na po kami. Bye po. Thank you po. Thank you. Salamat po. Balik po ako. Balik po kayo sir, mag-PM lang po kayo. Apo. Para ma-reserve po namin pag Sige. punta po kayo. Sir, una na po. Thank you po. Opo. May banyo pa pala dito. Thank you din po. Ay, grabe si Bong oh. Ang putik niya oh. So, kanina pa maaraw, feeling ko mas okay na yung daan ngayon. Mas safe na kaysa kahapon, kasi kahapon sinabayan namin yung ulan eh. So, tara, let's go. Ngayon naman si Bong oh, kaputik oh. Feeling ko kailangan natin yung dito fender flare ba tawag doon. Let's go. So ito po nadaanan nyo pag papunta dito sa Ilmare Beach Camp. Malabak. Mas madali lang pala siya pag maliwanag. Kagabi nakakatakot eh. Kahit pala van dito nakakapasok eh.
dito. Ah, hindi, mukhang resort to. Hindi pa, Marcos. Okay na siya ngayon kaysa kahapon, kasi kahapon dito basa-basa eh. Ngayon natuyo na dahil mainit na ngayon eh. So kung walang ulan, okay lang naman yung daan papunta, papasok dun sa campsite. May tree house oh. Ito mukhang madulas. Let's go Bong Navarra. So, ayun guys, ayun lang yung mga pinakamahirap na daan papasok doon sa campsite. Dito, sementado na. Meron pang rough road dyan. Actually may rough road pa, pero hindi na ganun kahirap. Hindi katulad nung dinaanan natin kanina. So, ayun. Sana nag-enjoy po kayo sa ating video. Siyempre, kung nag-enjoy kayo, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At hit na rin po yung bell notification button para updated po kayo palagi sa ating mga susunod na videos. Ayun. Once again, this is J4. Maraming salamat ulit. Ingat po palagi. Kita-kits sa susunod na video. Let's go!